Senang udah ibu bisa ya? Udah lawas mah. Bibingkan. How come bibingkan? Karena bau bius. Kuan ako sa YouTube video. YouTube na oh. Abe. I-deliver ako dito, ma'am. Sa katsina? Asa pa-deliver sa school? Ano so? Sige lang, go. Wow, ganda sekali. Tadi pas ambil, pas ambil. Aku yang nilai. Bring. Sekali. Sakita, oi. Angkok, sakita, oi. Big. Tanaw ka, watch ka. Namjo, watch ka. Wala na, watch. Ayo ka na, na.
Ay, Hindi, tatrawagian ba? Boss. Tugang daw pagkakaan, hantong pagluto, naagad ano. puto bingka. Bibingka. Name, dili. Name. Mati-mati. Unsa man? Name, bate. Name. Oh, moro na. Name. Nabis ko. Hindi ko pasok ka, Bing. Hindi ka mapasok ka. Yan na lahat. Finish na. Kung kuhan, wala tayong dagan ng gudit. Ha? Wala tayong dagan ng gudit. Ha? Wala naman. Hindi na ito balik. O yan, wala natin. Buka na. Ano ba ito, anak? Pwede po, napit lang ha. Ah, ano ba yan? Mumala na siya ng mga bago na luto. Video dito. Kaya conversation dito. Para viewers ha. Viewers and subscribers.